Ano ko ni kami aka, gidarikin na batari. Nayaron na may na ba ikay Kiribati, hindi tayo parang tatangira tari kaya ni Kiribati. Ay ato ko ra kay yapon nang anak na ba yata po. Matanungin tari ni kabayan. Kangain karakwa, itan damaw nga. Ay ato po, ato ko ra kay. O yarang kura-kura tipo ng namatan tabuan. Anak ko nura takawa di siya na yapapag ikay ba to, tiya kaya apagin na ba beso? Takawa. O yarinan karawan na yakawa, pun si tabo na makarawan na rakawa ngayon ang ni Kiribati. Ano na to ko kaya punungutan na parapatan katiyan takawa yon ni Kiribati. Ay tita po rin karawan na ba yon, turo mo na tayo. Kanano ba tayo yang ate de manawon ako nuwa hindi tayo na the theme man the media. Manawon tayo live. Ay sigan nung atang aya. Iya live na ba yung ngayon kanano ba live ayo ang kanay yang na panahon kami ulo na ko imi kain tiyan na. Kain giso kanano ba kamura na ba ni mata ko. Nala live stream na nung dahil kayo may kurubu kayo. Kasi meron na pa dahil kintari. Teponuari o ikata-kata kayo kayo. Taratara na may kayo. O ikata-kata na ba yun kayo takata. Sinang tabi kayo nuwag. Kaya kanuan ni arakong ran dahil kayo. The 2 days on fire. 2 days on fire. Ibong ay kawuan, kauray. Sinatabi ni kauray. Akit iya kayo sa kauran dahil kayo. Tarakanta ni nga nanura. Inaura na kong daginti nga pong. O kana ba sanano nung detekan, tirana nung deteka, the 2 days on fire, kamasan, ni mamata kung kami na kamata ko yun bailik, masan ni mamata kung kami na yawakin na ba yun beso na tayo kayo, kami na kamata ko yun data, iyay na pa na yawakin yun data. O ang kuya na to kamata ko ibigin ito, iyay na pa na yawakin na ba, tapo, ay kananawakin na nung tayo kayo, the 2 days on fire. O 2 days on fire, yasan kaginak, baka nga di, tapain ko tota, on, nga para-para, nakoira ngay ra kito sa ginang atay raw patararoy nanon arara ngay na kain ti karisan kay subong at the seventh day Adventist. 7th day Adventist. O ana nga ni bugina sinakapara na ko ang kanay nanon di akagin ko ang rayo wowa bungina. Pamakoron tarara wowa. Padawa na the 7th day. O taka wowa Adventist. O kan nga sinakapara na ko ang kanay ni mo man detay kayo. Ara kanta ni nga ba sinataka-taka rayo sinakariga yung raram. Nganawan, nakapara-para sinakanakuha ng tayo kayo. 2 days on fire. Yara, kay Saranira, but the 7th-day Adventist. Akawa, aban niya yara, ikakuha ko ngayon. Aban niya imuin na rara. Ikarisan, di ko nabayo, aban niya imuin na raya. Di karisari, aban niya inanon na raya. O iya imuin na raya, pa na kumaya. Parang kakawag. Ayan ngayon, tayo sinagi katayan. Yan, ni kapara na ko at yara tuwa na masinakapara na nun sara nagyay na nun tayo at 7th day Adventist. Yara kay sara ni ngay na baka hindi karesan kay subong. Ngari yari mga kini Yesu. Bana na nun tayo kay kawuwa. Ay kasi nakapara na ko datayay. Wuwa tetek. Mga yan ang damuan tayo kiyay. O na kung nagandang abong, o na para na ko na kabanenan. Damuan tayo kayo, sinakapara na ko. Payara kay ngay na kain tiya karesan kay subong. Yara, kay ngay nakain tiya karisan kay subong. Si kaso kamwari, itara nararata ka, pas nakaparanan ko, nakondaganda yung abong. Punuan po kintiyo, tapay para ng kakawag, yakari ka ni bay. O, ina ko may karawan roy, tayan pong in the week. Ano roy, tayan mo na kay karawan pong in the weekdays. Sinakarawan ng pan, nandabong ngayon. Sebenarnya tayo yan kapan ng darawa-rawa ng tayo para ba? Karawag diyan na bayo, unuwa tabong. Unuwa tabong nga karawag diyan na bayo. O sinari na na, dawa na yung dawa na, bayay kakawag na kontiera, asara na kiyay. Ana sinura tamuan, ana sinura wigin karbayan, aron tiyasuan karga diyan na bayo, unuwa tabong. O sa karili na naman kangan, damuan na pong, takawabong, takatinipong, takaapong, takanimapong, takonopong, o takay sibong. Sa agyaran ng Montera doon na naman, sabon na rin na naman niya ginaraya. Duwari, kita namba. Emuwa na kibong in the week, man nampatuwa na, kita mo na pong. Tira, kanuan mo na pong nga. Kana sinura kan bayad mo kuno ardo kuno dagi bar denu kuno me ay takut Yesu inauta. O yauta na pa. O era na tiyo da Yesu patangay na. O era na tiro patabong. O yay te tairik. O yay te ngapong. Tepungin na tepong. Sinura kay temo na pong. Temo na pong Yesu ay karawri na ko diyo ta matiro. An te pa yariki.
Inanon tepong ada mo nabong. May yay te pa yan ang kakawag inanon tunong orongwan na sinanuri pa. Tara te mo nabong. Ita ko tiaswa inoto ayo ta na pe. Karaw kay tiota. Inanon te mo nabong. Yay te tairik o yay te ngapong. At te mo nabong. Kitipong ina tepong. Kang ano ta na rangai dan narata ni kinipas. So tarik na ngai. O yay te tairik o yay te ngapong. At te mo nabong. That's the first day. Day one. Kita mo ano bong. Sinangin ori angan, karawan ka para nako, patalata mo ano bongan. Dadatan matang, on day one, God divided the light from the darkness, and God called the light day, and darkness he called night. So the evening and the morning were the first day. Kini matang, the first day, sita po at the first day of the week. Si karawan kamay na inaroy kan ba on may na inaroy temo ano bong anemon nusun da karikabay ate sa karikabay o yer kinapati on napa an mo andikin tebong ara temo ano bong day number 1 ate sa karikabay o yer kinapati on napa yagi kuwate sa karikabay to an nura kibay kiton nguwata teran kiton tatakar wa ya pon si ate na ba kiyota o ya pon nota na first day demo ano bong ane de pa yerik nano na nakarabong tiaswa ayo aron na nakarabong tiaswa yai te tairik o yai te ngabong nano na yaki mo na nakarabong tiaswa man di ngabong yaki mo man te tawano mo man te tairik pa yai te tairik o yai te ngabong at te mo na bong nano na mo na kite bong man te tairik o sa ta te tairik pa mo man ngai man bongin tai nano na ya tere ro ingani kan panano emo te tairiki man bungin tai nano na emo ana korabong deswa man te tairiki man bungin tai kana bungin tai ngai no ya san bungin tai de bakan tai ayo nge bungin tai era ko tepong ngabo ane ana korabong deswa sara ko ngan da kawuwan bong te kawuwan bong o ita ko deswa kiri ki anang imeranan ran o ki karawra iran maran ya Iran na kiyeta, akiya meron tiyo yeta ikarawa denang, o ya Iran na kiya meron hinano, ya karawan karawri tiya suway kay panang bundawri na kung sikuteran dari yeta, na sikuteran ari nano, ane tekawapong. At the second day, the second day tekawapong, karawa hindi na ro itira yes tatra yang ngayon tayo kayo. Dete sabon tete naman naron arata tayo kay sanori ang kaya pun kaugyat ba para. Tiaswa kari ka andang makaraw rira nakikita makina no. Tuesday. Barawret. The second day kita kawapong. Tamakaraw na tawa na tiki pa nirwaiwa. Sana orang kan takatenu ano pong. Takatenu pong. O ita ko tiaswa kiyay ko takiran nakiyan karawan tetabuwa si tawa no. O ki kos tiapa mau. Tiaswa ika yakari ka tiapa. Yakari katari. Yakari kikai mau touti ay kamawawa. Inanon ta tayo ayo tekatenipong inanon ta karikipay tekatenipong inanon the weekend geri kita pa mawo tiaswa yan mga rapon ng dayan naroka ay garang sisikiroy on the third day tekatenipong tara way diray sa ilidian akong kay Kana sinora ta makono na tawana tiki bana tebi mawa na tebi mawa no wa ta ko tiaswa kiari kita yan do tai karawa pana tawaron tangay na matabong awanari ki bakani kina matayantay mabong maririk ayo ay takawan bong ayo Wednesday takawan bong Wednesday ururing sa karawang kay nairi din tatani matang mataginipas asa tayan da bong ayo ayo sinakasaro ay naron kay detay naron na the fourth day, takabong, nararay ke? Tiaswa kari ka diyo tayo kabong mura, yari kitay, yari kinamakay na, ari kita yan ito, yari sinori ingkay, itaperan karawan da tayo ay. Ayo, takatinungan bongin kari kibay. Katinungan bongin kari kibay. Sara kong kanya, barabura takawan kari kibay. Sangin kong kanya, takanimawan bong. Takanimawan bong. Thursday.
Nano na Thursday sinakarawaro ingan nori abayo orinan naro ingay kay semana nga inanon the week in kari kabay. Nano na takan me wano bong sita bo ma Thursday. Saro kon takan me wano bong. O tera ay kin takan me wano bong. O ita ko tiya so kaya ka besay man ay kam amamay ka meu ran. O kaya kiba manin nanang hitan tiya ba. O tiya so ay karikiya manin maraw man ay ka meu. Dogin tapong tawana matawana. Inura aliasan karoya tiaswa. O itaku. Monte roiri. Ni kara ko ara ko baun ta karikibay. Ta kabani antay nanon tapong the weekend. Ta kono wano bong. O iya ita pa iya karoya tiaswa man ta ko. Ya karaoke kay tiwa mata. Ayang ko ya ngay. Ay kasungura nanon ta tayo kayo. Eta ko tiaswa sina karoyo amata pa yaroran katutungira. O tiaswa e karika tiwa mata pa katutungan. E karikian katutungaron na. E karikia pa temane. Oti ay ni. Yari kikay di amata. Inanon to ko no one bong the 6th day of the week. The 6th day of the week. One sinori ang ano ba diya so ayakari kang kandet di amatan katotong araw ng debong nganet the 6th day. Ngayon sana nang kay the 6th day ba to ko no bong. Bunan ro ingay yesterday di. To ko no one bong. To ko no one bong the 6th day. Karikan ba ito makaroon wo wati ko ba to wana sarisa na kung kay. Ya to kito ko no wana bong. Sinangiro kung kandet bong ari mina. Awasa karawa manaba na bayan makaya ni kabane. Yaurong araw ngan dai kayo. Yasa karawa. Yasa onap. Aka kanwa. Arke kanwa ya. Arke kanwa ya inanon data yayo. Ponsiyo no wada bong. Oy tapanin ta karikibay. Ya kakayo na ni kabane. Tita yamon do warere ke meyak warere ke ronde aso. Paya ki pen yaron ta karikibay. Nda ko no wono bong. Sano rarere ki muina. Karikan bay ta makoro ano wo ata ki bana wo na kontinua. On ta kay suwa na bong e kasana maguri ari karoya ti aso. Oy tuki. Man na maguri ni bene aki karoy. Raw ya tuki kay ti aso. Tita ka tuki. Data nebera sapat. O sapat na no pun tuk ti tay karo ta pai to wan. No ti aso ya pun musira roy ba ya peneroy ya tapanin kanu anta karki pai. Ya tuk. Ya musira wa ti aso. Babu gintera. To ya ni mera kira ki ti aso. Yak. Aki te pai ya karo ti aso. Ya pun si te na ba akti te bera kina pa indik. Ma te pai ya karo ti aso ya ko tarun panin roy te pai ya sen karki anti ona ba yu makaro. Ya tapanin. Yes, ya. Oh, ya tuk. Ya fullstop ikay deso. Nan ane nanon detaya ka tabas. Nanon detaya ka tabas. Musraw. Ya tuk. Abanan tuk ibayan ka banan. Nda kay suwan bong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Towa na wawa tinua awa ni mewa o noa isua. Ane ron tuk ibayan ka banan. Apan tuk imantemuan wara towa na ni kara kwa isua. Ano na rin mina, yan mga mo ano kinaba, nampatuwanan, wow, at sinua. Ane, aron pinipirin the week, nangke karaoke. Yay diba yan karaoke, amanda kakawak, hindi po nga natakay suwan. Siya ko na kakoro na mabonga ki, ano po nga may mayna. Agi akari kagi ay bay, ayo, ay diba ito na karaoke ay nun deso. At yeso, ay karoy no at takay suwan pong, o itabuya. Pagkiyay nang keto kiyay man na namagurin pene, agi kariki. Mani karoy, raw. Ayo roy da paya kakawakin na takin debong na kay suwano pong. Yara kay saranina ba kain ti karisan kay sibong ayo bugina. Ayo bugina. Si tawa te tapas sa kay sibong ari karoy at yeswa ni penen the weekend karikipay. Imo yung debong ara ng bono ang debong ara ng baisuwa yeswa itukin debongan. Ngayon si penen tukin na debongan. Wow. Si tapas si sapat. Si sapat. O ito pong irang. Takay suwan na bongan na pong Saturday. Sinanuri ay nanuntay na ba? Dira, ikaw wata pa yastekin na kaya. Ani po narariring ka yasanuri ngay man kanuan pa para. Nanot tatapos sa takay subong ari ang atiasuan takari kibay. Pun na nakanuring tiasuan ang kakawak. Kaya kaya ito kinanakuya tabutan mga mata. Ani po kinasara nila iba ka hindi karisan kaya subong. Masanuri ni kibay karang kakawak. Takay suwan na bongan na nambay suwa. Number 7. Sa taray bay ka tinuwa kaya karoy tiasuan nanundabongan. Tuwa na, ekaroy doya. Ekaroy doya. Kana karoy doya kita bay tuwa na, blessed.
That means God blessed the seventh day. Ada na baka kapaya dia suwa tepaya pundang tabu. Ilo na ya kokoro. Tekau na baya karo dia suwa itabuia. Kana ko tabu ta paita na kasuka ta bayan ba sagi bonga na ni na karo ki buginari. Tepaya pun kokoro ki kasuka ki baya iponga na ena waki. Tabuia ana na tabuia. Na no tapong ta kai suwa no bong itabuwa ki ron dia suwa. E kokoro ki. May bokon bong age bong in the week age suwa. Nambay suwa apun speso da dayay pa na tapo. Ata katan mo na ba yara karoya it took emusirawa. Da da never esabat deso. Emusirawa deso. Sa kinano na ba yago. May ibun took ba iya panindoy na karikipay. Emusirawa anta kay suwa no bong deso. Etoki akaroya etabuya. Kuno na ba ya karoya deso ano ba etabuya ba ito na deso. Iya pun tabuya kinapan nakituki. Aki ako na ni mga bisya. Mana sinora de bogyan de mo no de bi mesu de bu mesu ko kakapaya yeo o kakapaya kin nakito ke amen no te paya kakapaya de so yeo o ya pun kakapaya kin na nakito ke akya ko nan te karbunan de kakapayan akya ko nan nangapita de kakapayan ya pun to kana pa kakapayan nakito ke an te paya karoy de so de bong ada nang baisuan epon ko ako na bong ni gaben na ron sa sanori akari ka gibay garang ni mais de bong namba dawana de bong namba o de nuwa o ne mewo no me e ko ako de tabas pa itu kiti aso iti o mo sira kono ra de tabas ke karaoke e karaoke bukin te kari ki pa yar mai maina de namba no tio mate karaoke namba no o de tabas ke karaoke bukin namba no ani bukin tio matan sa tayo ba iya kitabas tio matan de mo week yan ke de mo tabasan man pun tabas silon deso ba deso mo tabas in tabasan ba deso akari ki boy tio mate yes pari kin de pong namba no ayari ki mo sira wan de mo week yan de tio mata deso mo sira wan de mo week ni kari ki boy yan atam yes pari diana ko narimina pabukin na sa tayan ngorong ni kabane inga kita aya kitang tere-tere Korea kinan de para pa ni kabane aki penen makuron de bogyayo na de baya kawag sana itea kamen de para nan tuwana na kon tuwana ba benen tumeto man kabane de ngorong Yesu eta tan kawain maro to makoro wa te kibana wa mai su o eta kuna ko ya e karawa ki de tapa si bugin ti amata nge ko yo Yesu nge e wa ya to ko ke tan wa nge ka ka ya e ko ki ya na kon topong are man karo ki ya de tapas o karo ki ya e karawa ki bugin ti amata antai ti amata atam de mo namata atam de mo namata na karawa ki de tapas ari bugin ti amata ari Yaki karawa ki diwa madari bugin de tapas, aki akapayan de tapas, ikapaya diwa madari de tapas. Baka na pa na makuri diwa madari no break, aki amo sirawana. Ina matin wako. Tiaswa yangan na detain mo sirawana mo sirawaye. E karawa ki de tapas si bugin diwa mata. Ane bugin ate ate Yesu ko kyo kinakonda tayan. Benakateria patiwa mata puntatam. O may mi natam ay punno madari ka kina ba kiyari ki may mi natam. Ana kono ra takan Greek, ibugin de takan yamata. Eno man tetake anthropos, tetake Greek. O anthropos ina no tiputan no mata. Are nano nang kanya ba? Atam. Ngaya ti amata kari ka tiputan no mata rikak. Ikarawa kita dapat si ibugia tiputan no mata. Ino mo may ino natam. Manda kari kibay. Mga yaman nakakawa kiba na kaya karawa kibugin diyamat ano na inapondiya ini mosirawan te tapas diyamat na yaron tiaswa nge mosiraw ita ko na tayo kan depera makaruan niya warway wana ko dimbaduan mga yaponiyay de mosirawan tapas aya mosiraw mosiraw ya no mata tiaswa paneri ni nan de mosiraw o pon mosiraw man na maguri na yaron tiaswa nge mosiraw na ba man na maguri amen raw ayan na puniyay de tapas Ipun tiyakin na ikay, di ba? Mga puniyay de musirawan tabas. Raw, puniyay de musirawan tabas. Sinapuniyay ni pero ni musirawan tabas. O sa kikunan musirawan tabas, any day of the week, punsito wana. De pungin musirawan tabas in the week, banambay suwa. That's number 7. Ikarawag de tabas ilong diyaswa. Wuwat nga, tinububuhat dinidig.
Iman eri ki deres nama tani yuta ya konoria ye ka ako na mga kan ko na batakan tani kan ikarawa kita tapos si bugia yuta ya aya tapos si yuta ya konora te yuta yang ikarawa kita tapos in karga ni bayad makoro wa iswaili ki matan te yuta ya pa na ko maya te ka yuta ya ena ko te ka yuta ya mario te nan chius o to kora ke chius ana ko mayron kanoan yuta ar te manna may bokoya pero nga kete pi mawa kanoan to man eri yakoba. Okay, asuri nga ngolong yuta ka banga yang anak takainu ya. Ngaya konora de yutan erang ka kanna ton ngolong ni terera. Babagin dera. Yesu ko takainu ya. Iri ki maya ito ya ta witare nang natak. Ayo sino ko na ba Yesu mantakan wala ta witan. Mantakan wala yuta. Siguro nga yuta banga yara kami wa yuta bandeta yara nang siringa giru yata na. Oh, yuta nga yara de sinagi siringa puntari na pundarara. O sinang kangan siringa. Iro ori gas ka po na ko yata korak. Nakon na sinasiring. Puni yuta rete ibukin tarina. Dataya. Nano na. Yes parigi. Boda naman ni yuta ya man kanuan ni yuta. Ang aya ka uya yan na ba Yesu. Kaya ko yon diyan na ba yo Yesu ya pondo ko. Apunti yuta yan na ba Yesu. Ana boda ro ka ba na Pedro mayuan mandai tanani yuta yan na ba. Sinanara ni Maria apunti kina ba yuta yan na ba. Ni kapanet kaya kapanin ko sa nanata Yesu tanani yuta yan ka ba. Anapo toro Yesu pun ngaya tanan mo ni kirisa na iga yutay. Arairak na ko ni Yesu. Akakuwa. Raw, ikaraw kita tapas ron ti Yesu. Ibukim mo ibuko. Ikaraw kibukiran ka man. Yakaman kakawagin na kita tapas sa takay sipong imay na Korea kibukon suwa kita buina. Yay kata ko Yesu posin ako isinay. Yon tama nga isinay. Asa pun karawan yang nga na ba. Toy kan sinaban. Masakarawan yang nga. Nora teteka. Ane tagi nagi, Diyos na ako tumakor na tabi mga asway na kong kay iterera isinay. Asway na ko. Para ko isinay, tumakor na wabuy. Man tumakor na tabi mga nawa. Ay may na yara ko isinay, at yaswa ya kami katani ang kawain tatabas na ko ya, kami kawagin na tatabas. Ano po nora tataga na Diyos na ako tumakor na tabi mga nawa, tagi ba nawa mga nawa. Ono pong ampong inamakuri, hindi ko rigoy. Ono pong ampong hindi ko rigoy. Tira, tekan temen, hari pa kami karawari kapag Diyos ang dalawa. Ono pong ami pong indukorigoy. Aka na tak on takay sipong the 7th day. Pun titapas pun nakyay. Daw tarati aswa karawon ka tiri-tiri gay. Ani namdara te mena ni katuwa pong. Menta pong nga titapas inaki ani pak. Papugina pa titapas. Tiaswa ya kaman ka kinakakawag in titapas. Nako ya sibuni tirere nga keswa yo sinakon suwa kita buina. Dama nga resinay. Wan te pa yan ang kakawag ang sinagay na tayo. Anas karawan norari katere-tere nan tigi buan wabu no anua. O tiaswa na karawan katere-tere pa sita na ay kamania isua. Aswa yo sina ko suwa yo an baba ag asibu. Ag uwa ag karoy tiaswa gorita po ni baina. De mga resinay. May kay ngiya punta pa naman na maragin de mena o yo de payar de agin de tiaswa. Payay to kora kay ka mga punta ko naman kakaya de mena. De tabas at kay sibo. Wow. Ay yak ako ra de bodan naman ay. Apun nang punot ani nga. Ako na nateka Yesu, o ita ko iwan ako ng moti, ay simandang kami ndawa, ni kawakin na uteka, mausuan ako. Amen. Raw. Nano na, Teswa, ay kamaniyay. O Teswa yung tatabas, ay kamaniyay. Baya tiyakin na Teswa, ay simandang kami, nagkikakawagin na usuan ako. Asway ko sinay. Isway ko riyak, ni babay ka asibag uwa. O Teswa yung kami tiyakin na, asan uruan aswa. Giyan ako nung kukura de mena, ndakay sipong nga tatabas. Etire-tire kaya no ay kamani ay suwa kita buena. O yataki ron moti. O atay na ba sipuni tirera. Imay na yang anak yon babay ka uwa. O ang kaya anak itiaswa, ang kaya karuya itiaswa. Pun tiaswa korea, yak yun makina moti. Yak yang anak moti pina korea, pun nga iya korea tapuni pa ina tiaswa. Ay tako na taka tiaswa ang kaya korea. O kung nauring at tapong nga tabas in tabuya. O no pong ampong inamakuri man kasama kuri. Matakaisipong, ano pong tarangan titaka? Matakaisipong, anatapas yayoa ay tuwam. Amen. Ipon ka tere-tere kay Diyaswa, patatabas ka nakaisipong, pon na natabas yayoa ay tuwam. Iyaki makoroy kay, pon na yatabas yutaya, pon na yatabas itirara. No, amon ka raw taray. O takaisipong, anatapas yayoa ay tuwam. Yayoa ay kayo pon karawon ka tere-tere.
E kamay na hinay kay iyo, papunda na pa ito, tapos at kaisbong, amen. Kuna uri nga tepong nga tapos ng tabuya. Kuna uri saki kuna nga tabo ito nga nga pun nakita po. Saki kuna. Pun si iti aswa. Nga nga tabo ito nga ay tabon nakita. Apun nga yate akin ayo. Asa pun katayan tunguran katayan nuri madira arakanta ni nga yay. Saki katayan nuri na nomi yaki katayan nufusin kami bakam nanorayo. Mayo de tek nanda pa paray katayan. Isuangin kami nanon tayo di kayo. Bukin terang kaya kang ay deso kuna uring nga. Ibo kon suwa ke de buina o sito wana desua e mo na ke mende daga kang ay remember uring nga. Payano na yata yati aswa. Enang mani nga tiya pati akan de tabas at kaisbo. Yata yati aswa enang kasukwagi de tabas in do tuwak nagikawag na kinda bungay. Ya kaman na tayo yeo at aswa arbon na bong de bong. Ya kaman na tayo Yesu arbon nga yakaro ya ban kargan bay. Para sa natay bubugin ang kay Diyaswa de tama, pasi nga yakaroyan da karikipay. Yesu buya karikipay na ba? Amen. Nano mo ni Yesu na ba, mo sila ang tatapos, sa ratamon tapos sa karikoroyan, karikan ba ito makuruwa, doon na nang denua. Po ni Yesu na ba? Ay mo sila waikan. Sige na no ba sa kanga, ikakuro Yesu na Diyaswa. Bun Diyaswa Yesu. Ito kuyawan na makurutuan, ito kibutuan. Diyaswa karikipay, po ni Yay, dadaka, kadalokos, datan, Greek. Ay memang na teroko ron Yesu apun Yesu teroko. Yesu pun Yesu. Ngaya ari kari kibay. Kita wag yang ngaya ayak ari kari kibay doon na kari kari. Ana na teka tabay para. Ngaya kaya Yesu. Yaki kari kibay. Takari kibay yaran kari kan bay. No pun Yesu wa kari kan ba tapas intukin takari kibay. Akyat na nuwanan. Ono pong ambong ina maguri man kasama guri. Takay sipong ana tapas iyo ayaswam. No, ayo, punna na tayo kayo at apot. Punna na tapas iyo at apot. Karawan ka diri-diri, antay di kayo. Bukin tira kay Saranira bang kaya kind of 7 day. Ayo, bukin na. Pasi ka matawa si kakuha. Papunna na tapas si Tiaswa ayo at kaisipong. Puniyo at yakin na, anatapas iyo. O at kaisipong, anatapas iyo. Ayas, wamahanda bukin na. Siriya na ko ngayon pa. Sira ka naman tapoy parayo. Sira na tayo ka Tiaswa. Kaya ngayon natapas. Sa kakuha na pa natapas Tiaswa. Ewan suwangin na Tiaswa, bukin na bayara kay Siriya ini kawagin na tabong nga tatabas. O ito kinikoroy pa, hindi kayo sipong mga yari, koroy ruwat tabong nga tatabas iyo. O ito buya. Kuno isuwa kita buya nakakokyo, kinakon karikan pa. O nakon tita yari karikat yung nabay, Tiaswa. Ngayon nga nasi kakawin nga tatabas every seventh day of the week. Siyagi, celebrate the pay at ano ko rin celebrate the pay ariasan nako. Are karikan non naba. Ilong Tiaswa. Si kagyo kan nora kakawa ban Tiaswa maka karot yung naba ni kabane. O karoy na pa. Hindi po ngari. Punsa kaya ba yuta yan singay. Pangkano na ba yuta yan singay? Ano sinakangay na? Okay, sa kasukaya aswaya yuta ya ba siya aswaya? O nga sinakakaya aswara teman. Pari aswaya na ba yuta yan? Tiaswa ari iyo at apot. Ang ay kay may rora ya. Ses para kay rora. Yes para kay rora iron Yesu. Yes para kay rora iron Yesu. Doon para ko wo may suwa tetekan guri ki bugan diama ta pun anthropos. Inano na kitiputan no matamais. Tiputan no matamais. No, tetabas pun tepong nakaguri. Siya kitipong nga karawawa ta tetabas. Ngay pun na kinano na kidon Yesu benari kibat tepong nga kung kunakain na no yay. Kuna rawawa tayo. Hira na kiba, dabong ni kukuray. A day of pleasure. Kuna riyan ka kukuray kung dabong nga tatabas. Patapong nga kakukuray. Siya kitapong na nukawag. Ito ko tatayakan, beritari ron itay, at makuron na mabimano, ano, waisu. Awa matay kakakawag na tatabas, nagikamataw na nga, napon kairiyan ako na umaw nga. Atapo, iya tamaw nga atapo, tirutar maribuwan. Tirutar maribuwan. Kana saki kam nataon nga tatabas at kaisbong na yan natapas si iyo. O sinakay na kilo ni iyo an na kung nanamaw nga rin tapo. Punan na natin katapay para. As katerian tayo di kayo. Sakya ratek. Sakya ratek. O nakakukuray ay nanong maniabiyaw tataro. Penato nga maniabiyaw pa maniabiyaw tataro.
And niya po ang amatan ka ba niya, amen, wow. Anatapo Yeshua, bunti tataro. Titapo ari simena iyay, o simana miyaran Yeshua, titapon tataro, titapuan. Titapo arang kakana to ibukin Yeshua. Sinataro mauriya. Ngayon, ang katuwa tayo, si kaya itapog, si maroro man tapay para. Si karin niya Yeshua, si taro mauriya. Pati Yeshua na tautea kayo oran ka ba niya. Itautea kayo oran ka ba niya. Sila mga sila kinakari, yara kay Saranira, ngayon baka hindi karesan kay Sipong. Saranira baka hindi karesan kay Sipong, ibukin na ba? Titabas sa kay Sipong, bunta ka ni kinaan ako yan, o mata. Patabuyo, ano ko ako roya. Hani, bukin na, kakawak iro. Dili kita tabas, punta ka ni kinaan, meron ng Diyos, wama ano mata. Bayan na punta buya, tawa na tayo, yang niya na ba, tabas pa, anariki baka ni kinaan, meron na mga iya. Pawangan na tayo, poni iyo ang ay. Ay tabuya, ay tabuya. Nano na, kanako kawag na tabong atatabas, ang kiyang at Yesu, patakan ni kina, kwasan tabuak. Kwasan kokorwak. Nano nang kiyang kawag na tabong natakay sa bunga tabas, kwasan kokorwak, kwasan tabuak iron Yesu. Patakan ni kina, tabayan. Takan ni kina ng kakawag. Takan ni kina ng kakawag. Yesu ay ang atatabas, nakundatam mo ay iwang. Nakarikipay. Yesu ay ang atatabas na kung muto, inanong suwa kita buina. Iyang atatabas patakan ni kina, inanong diyoto tamans. Iyang atatabas patakan ni kina, ibugin na natangin na koida. Dabong ay. Doon na ba ito ba yan ang kakawak? As nakadiri-diri, bayara kay Saranira baka hindi karisan kay Sipong ngayon. Saranira baka hindi karisan kay Sipong. Ibugin na ba, ipon kakawak na ba detabas sa kay Sipong? Arawuya, ari Yesu Kristo. Amen. O sinanwari man tapay para. Pagpun ko wa tatabas si Yesu ita tarum maurin tatabas at kay Sipong. Kunori aki ari tatabas, ida ari tatabas at kay Sipong. Nanata Yesu ay ita yabo to. Aki apapun sito wana. Ari man diyo mens. Ako kunori Yesu, tapay ya ka diri ang narwaro na. Ayo tapay ya ka karoy. Duka ta makaro wa dubi mano. Ayro ko inatar tare kay kawaki ay. Ayo takawar kay kawaki ay Yesu. Ay na kun tamane ban tepong nga tatabas. Narwaro na. Ay tira kin warbo kiro. Kuno na Yesu waro na kana tiyakin na kaya ano ba kain na ay na kun tatabas in tepong ngari. Nano na to tiyaga kaya manin sa ba kain na ban sina kun tabas. Mga pun karawon ka dire-dire ta pay para. Narwaro na. Dahil matang as is custom was. Nano na katini Yesu ni katuha tatabas inana kun de tempora. Pero mauri. Awan na bukin na Saranira baka hindi kaya kay Sipong. Paska kuha pa Yesu. Ipon ikawagin na ba? Tatabas sa kay Sipong. Asa pun karawon yang oya. Sa karawon yang oya nagitarada pa ito na. Sa tayo bangay na girisan sa sparko. Yara kay bingom yabayang tanga wanong bubuan may suwa. Iwara kita katur kay nonos. Tanga wanong bubuan wanong buin no. Iwara kita karasan kay Sipong yabe mama tanga ruwa apoy may suwa. Matatapos sa iyo. Yaka mandoko manda karikipay. Yaki si barko. Ndoko naro yon kiribas. Yaka man. Yaka man tenang ina may karaw mayroon Yesu. Yesu, seksi akatay nari ya kakaroya na kung tatar maurin tatabas, matapay ya kamimi, mantatay yari matayay. Ikaw akin na napatatapas si Yesu under one mat. Tapos susuway lang yung wari. Mayara Yesu, kamatin ni bakantayin the Friday. O ang kamatin bakantayin the Friday yan. O isuwin na nung under matin tabungan yan karwa. Iyak yusin tabungari mo yun. May use early in the morning on Sunday, the morning pong ari mo yun. Pagintara, Yesu etapas na banderuan mati. Puni nga yari karawa etapas ng gari ka na bayad makuruwa. Gemati, ikarini na ba etapas sa hanyo? Ay mati, ay kakarunwa, niminay na nun the grave. Datayan. Kami migi. Sibanan nataan ka pa ng ngayrad. Tipong nga rin mati ay Yesu. Sibanan nataan. Yasa mga hadisa na kuhanin minan ka matata. Ma, kunwari, sarani na ba ngayrad baka hindi ka karisan kay Sipong? Ibugin na ba, kakawagin na ba etapas sa aputuro? May mwini Yesu. Kunura Yesu ya kaman tete an probes na ko yabutor. Nang indo ko niniyakin yerutaram. Nang indo ko tatangan bukan ne kana ko yerutaram. Ay na may sena mate. Ay ta ko na tatangan Yesu un kauring na ko ya. Kam nagi pirin ako tete an pong kita ka pa na pong on the tabas. Baka na ba nang pirin ako kita na takaw kana ero ko tatangan buka. Ano no? Kam nanguru at tabas kam nangura ki pay. Ura kini mi pay no sino ko man takaw. No. Kam nagi. Ya kaman tete an promise Yesu ata. Na makoro ano wabuin ma wa digi bon wabuin ma tayo. O kam natataro baka nagipirin ako tete ano pong on the tabas. Ya kaman kauring Yesu.
Kamnagi bilin ako naripun ta kaban ni pong arto enang ko tangan pong antong minang. Kamani bilin ako. Ako nori ana po to Yesu. Girisan nage akakuwa Yesu. Puning ayat ko ra kay ka me wayagi met desiri ari akarawak. Yon irutarem. Pare tagi na kisito mana andangan buka. Arok. Awaw tabanin niya takawa. Osa anak mo nori ando no. Mga buta kina kondisyon ako. Anak ko pataw ba etaw wari asan ko ro yari era wata matinap. Bang at ya. Ata ko hapon daw utubutan na mata. Yerori ba ako na naman kakiruwi. Atoan na ko irom. O mga rimuin buwa kayo tayo mga buwa kaniya. Mayari yoki na patatangan buwa kari. Giyoki ayaki kanugin taw-tawaki. E hapon no kinapan siri-siri. Siringi ata buwa iraw watin milyon namat. Iriya yutaya. Gatayan dito ko patatangan buwa ka kora-kora. Ari-aro ko ari. Yesu yakaman kauring. Anak ibili na kung detayan pong kung detabas. Nano Yesu ya tayo pa na pong tima to kakawagin na detabas imuin na ko na. Sa tayo ba iuri pa kaya kakawar inutar mo. AD 70. AD sibui. Ilo ko niya ginawa kaura ra kaya ginagabane. Bane rapat ang takaw. Makaman ni mewa na apodoro Yesu no sinako. Bugina ba? Akaman nung upanahan ni Yesu manakauring. Tawana sarani da baka hindi karisan guys bungi bugina ba sika kuwa ay akiro kon tubwa ya kiro kon tubwa tatabas are man kari kani pai ni karo ko tabong ay sika nga natan sa tayo man pai ka tenu tawana sa tayo man pai para suwari ka naron nakamasan nuri nga sa karawan ka tangay na pai para apon ka kuwa tabong nga tatabas sa takay sibong takawa titatan kawai amay titatan kawai hindi on nabayo ay akamatua tapong nga tatabas. Takatinua, the astronomy. Kami tayo yan dito ikaraw. Akan na tayo yan kaway, as kunan ka kuwa ba, tima to at tabasan, nagibwa. Inanundoro na ko. Tuwa na tayo yan ang kaway, sinurya pa, no, ara ito naman na renua, itaupong. Itaupong, itatawa tapong, tuwanan ka ko isua. Ni ka ko isipong, nano ay wala-wala, manpong in the week, tuwa na wo, tinua wo, mewa no isua. Tara yan, no. Ekaraw ayo. Tamakaro ani suwa tiki bone yawan karga ni bay. Pa ay sisipong may yakapakata karaw yon na ba. Ang haun tangay na ang haun tapong. Yatag yan ko sinuwa ba punto ko. Matu ang tiyo to mens. Ay yakibo tapong. Itaw pong nuwa. Kuno tamakaro ani suwa tiki bone tabuina. Ay minisipong. Ay minatiya kayo na ba. Itaw-taw at tapong nuwa. Yakibo na pong. The week. Tamakaro ano wati ka ba na tabuina? Ay minisipong. Amin na rin hindi ka. Yon na. Itaw pong. Kaya ka na ba tamakaro ano ay mga lisan na natabuin mawawa. Ay mga kakoro isipong. Ay mga kanakwa de tope. No. Ay akin mga agriya de tope. No, ay susuwang kay. Ano, ipon mo na nabangkay. Tira niyo na. Pariyan mo na inanong tiyaki. Akin mga kunan ka ukya. Nura rin sinanok. Ay rin no, kakanakwa de tope. Benasuwaran ni non naba paya to kitiya ka kesway. Sinori ang tigi bani muinan paya karawan ka dire. No. Yan ako de tope. O yaki yoki. Paya ka yaki yoki de tope. Yari kaya natabunsuko. No, yamawa nada. Nada. No. Itaubong. Abtibong ay suwa. Eki miss kanuan the week. Yung korkore ang mina, anang kang ano buwa? Iyaki buwa, para pun tawag, may ikiwa, tawag, hindi rin ko kaki. Iyaki ako ran, ano bugina, iyaki ko na ano buwa? Kanuan tatabas sa takay sibong, aran diyo to dimension, karo ko tabong ngayon. Iyaki na kong tabuwa, tabong nga tatabas sa takay sibong. Ibugina pa, kamay na inagi na nung tabay para nung suwa, kita bugina. Ano na ba, tawa na ang kakawag? Sa tayo ba, iyaki na kong tabuwa, para pun timat to, tatabas sa takay sibong, nung suwa, kita bugina. Suwa, kita bugina. Inanon diyo to dimension ka ba ne? Mayroon mo tinako ni Yesu. Kakawagin na detabas sa nama dat Yesu ay kay terera. Sa urang nga na dabayari sa kaka nga na detayari mataya Yesu. Si banan na tayo ka ba nga ida kagirisan. Ikataan din mo ni Yesu. Pamata Yesu on the Friday. Sinakarawan ka mata tayo kay the Friday yan. But the Friday yan iyay tiya ka ng dabay para epon ng notaroy. O tepong ini kata nang ngari o yakan ditabas. Yang mana ngati jama da yota pa at kaupai. Ay nang ngarapatan ni Yesu inang on busiya binato nang wari ka man tigi bonin mabui.
Tamakoro wan wawi maten wan duk. Ay nangan ko terong rongan. Yang mana ngayon ba na ko karu ora patan Yesu man takay bangak. Ay ni diyan to kun kaya terinen. Ay na kun kawen yan nanar wan mati. So iman ka buwan aki. Buri ri. Ay tayo kinakinan ng tiki bani muin ng tiki bani ni mga mau. O tapong ini kata nang ngari o yakan te tabas. Nano na. Tita yari na ay patan Yesu. Kawen yan terong wan mati. Iyo ta ba? Ay tayo kinakinan ba yakan te tabas. Tita yan. Yara kaya kan te tabas into Friday yan. Yara kaya kaan na ba? Pabugin na ba ka matatag tatabas, pero kung man bugin tayo. Anay ay rumi tatabas, at mo sila, at abuhayo, kam nakarawawa tayo tam na imi, kam nakawagin namin tatabas, ang karwabog na namakainan, titayrik, man titayrik ni mga karuko, at titayrik, amen. Daw, ayo waron kawagin ang tatabas, man titayrik ni mga karuko, at titayrik. O sa tayo ba titayrik, imo man na ngayon ko. Emo man bungin day. Ano na to bungin day, yaran ta kanima pong to Friday yari. Ya kan tabas ya tiagin na tapay para. Te bungin ka tawroyo ya kan tabas. O Yesu men an dir warmet. Nakarawa pong deso ay mo nagdibong men bungin day. O te bungin ka tayo ng ari ya kan tabas. Nano na nang tabas hindi ta yari taw na ki Yesu dir warmet. Payakan ari tiagin na kimay man. Yung tabas na kanina pong. Yesu raw, imatiro in depong ari, inang ito ko yay tabas. Emo sila raw na bayay, inanundiruan ni mati, depong nga tabas. Ipun ka rin yan na ba na tabas si Yesu, nakikakamakuri nisuko, inanundiruan ni mati. Tetay ari, na depong ari mati Yesu, inang kakangurarong-urong na tapay para. Apun ka tiri-tiri, apun ngayari tetay akin nagi, bayak ya karawagin diyo to mens. Yay di ang kari-ari ang Sibuni tiraran diyo to mens. At ito ara diriyo. Suri nga ito ara diriyo, but ito ari. Iriyo agi ay tiyaw sinitirara, ni kapilagin tirara matarwana. Sibanin na taan. Paya sinisini tiyanera. Anang sininga kanuan tirakin kayo na bari ang nagiboro. Girawan ko siya na kuya no madadiyaso. O takapani hari, anang sininga karimu mani. Yon na ikubita. Mga yari tete na badiyasuan, kauring iya tirara. Ani kapila matarwan na matarwan. Sininga tasibu tedeyo. Kapungan na rana, kapila mi matarwan. O te matarwan na kapila kintarara. Enariyoy at tiyan na sinisini. Enakisining. Enakisining at karimu hari menan tiyawsan. O ay na mga riyoy, anakon narituwan. Kanara bayaki kapila kinarituwan. Enasining at karimuan tatapuan. Dito ara diriyo. Makunori ay ito pa yan ang kakawa kiniki. O nang nikakangoraan, dito ara diriyo. Ana sinura rong ng tumakoro wad madinwa digi buwan yo no nakuha ibong punna na tuwa iyo at riyo dumuan na makaina. Nikatangaw mapongin tinamakaina. Hindi tayo dik. Nikatangaw awan bong. The 14th day of the month. Amatay pa matin nga Yesu. Ayo to bayara ko to diya kimantiyo to the mans. Sisinang agdesibo the day but riyo. Nikatoa katapuyin mawan bongin tinamakaina. Arita mo na makaina. Yesu imateroy the 14th day of the month. Yaka nga, nukuroroy na nun di ba yung radiyagin na hindi ko dadaman si ni Yesu. Ay, yaki ako ra Yesu, ki? Sakit yaran na kaya, yaki mananans, ki? Yaki mananans pa, yaki ako karawag, yarang ata yan, ipan na. Tinahan na nga kariyang ko, ako tukot niya Yesu, wari na rin kung kayo mga, haki man ka nga rin. Buni na inano yan, kapan niya, asururoy ma Yesu, ki? Imata Yesu, imateroy, nakatipuyin mawa na bong din na makain na. Imata Yesu on the Friday, at the bongin katayan ang imahin tatabas. O takamimi ba iwan eh? At the Evangelio. Ikapaturo ay tapungan. Itayakin na tapungan at tatabas saan. Para yung mga, kairo ni class can coincide. Coincide ro ay tapungan rin. Tito ari mo. Ari tapungin tabas ari siningagi ay tito ari diriyo. Deceive the day. O Yesu, materoy na ba? Tapungan. Inuya, akin kawa, yaran diyo naman, siya rin nagtapungan, patatabas na. O Yesu, po ni mati na ba? Inanon tatabas. E madan the Friday yan, ay manandiruan na mati, on the Sabbath day. Kura si tabas ay kawuwa. Tatabas na rin diyo naman, sari kutukuti ay Yesu. O Yesu, materoy na ba? Tatabas. Tapungari. Napungin na, yaran naki. Patatabas ay kakana to. Tapungin katawro, yari, mga yari, abu siya, pirato, yutaya. Paano tiyak, weya, wakakay.
Apa nang utak kinakora patay, apa ang nakin men ayon ta kay bangagin, detapas. Patitapas akakanna do detapas ari. Tirabo kinakakanna do detapas ari. Ipuro ay di uda demens, matenu uda demens. Ito tayo ginag-Yesu na yan nangakarya. O Yesu ay materoy. Hindi pong ari ikot-ukot yaki. Hindi tapas ari. Puni Yesu roy kakuruan bugin bayan ka bane. Kunuri apun nakiyari ki tiara tuwana. Iyan karawari tayo gina Petro. Aslan kunahan ka mewagi. Pun si Yesu. Yesu ay upun nga tayo ginagin. Dito tayo prapisin ka bane. Pungin tayo parang ka bane. Tayo ka ni Yesu na ka bane. Tayo ka ni Yesu na ka bane. Away na bagay na may kariraya. Ari mo yung ataratin ni Mati. Awanura kami niyan dapat na. Awak, awakoroy bay kabugira na makapira. Awamo si kinawayan de tapas nduwa mo yung deswa. Ay niya kaya apon de tangi-tangi na ba ni Yesu. Awak, awakoroy bay kabugira na parang dekate ini udaya. Na nakatinipong ito Mati na mga nangon kabira kirapatan ng depa ay bugira. Ayari ay niya kay anangok. Ni kakain doki. The Friday yan. Mangki kaya tayo kinang namay kay awam mo si ginawa yan detabas no lang aw kina ban detabas para bugin na ya bungin tayo na bungin tayo giyaw kita tayo asan ka roy bay kay pugiran o yero ko na ban detabas pa ya bungin tayo amo si ginawa yan detabas into mo in deswa iya kaya ko bunang isiro ito pa para ya karawangan din katire-tirean pero ang nasa mga buta kina ko man debongan no ya tugi kay ya nang bay suwa detaya even Yesu under one met. Kuno lang ante pong ariyaw siyay, tepay para, iya punteakin na napanarana. Wabi maawa, tumakoroan, wabi maawa, takipuan na tawana, luka. Ante pong arin, temuan ni pong in the week. Uri nga tepong arin sa mga koroya, number 1, mayat, iya mga ko na patapungan. Ay mga nang batuwan na pare, yasan koroy suwa, iya mga muni kipan na panakon nang batuwan. Ay yung kanina, mga kipan na batuwan. Detay ariyaw siyay Yesu. O yaran na tepay para, punarana. Punarana na tepay para, yakin mga wimakikiyo, an nararik. On tepung ari temuan pong in the week. Ara ko nakakaya, manang inaon kabila rapatan na, bariasan ka tawro ay kabilang ko. Ana kung tiruan ni Mateo, ari king ko. Awan ora dia sibu pa kada binawagin ako mantende ni Mateo. On kiarin, awagi ko ni rapatan tuwi ari Yesu. Ya ira tuwi. Yaus. Yaus Yesu nda tayo. Ay ko anori ang tiruan ni Mateo. O tepung ngani pun tiyakin na tayo para temuan pong in the week. Temuan pong the week. Daw, ayo ito pa yan ang kakawag ya sinuri ay. Kana sinuri bayan ka ba na gari, debong ni katawro ay takan mabong ngari. Pabugin dira, yakan de tabas. Ano kana ba Sunday yari siya Yesu, temuan pong naron na dagan na tayo para. Naron kan de tabas ay tepong hari maranan debong ni katawro ay the Friday. Na tepong hari siya Yesu, aramon pong in the week. Ani, ya pun tere-tere na ba yan, ninnan na tayo para. Naroon nas katiri ang kain datay di kayo. Sa akin mga tinan ko kurak yan. Tuwan na tayo yung katiri, sarang ina na pa baka hindi karesan kayo sibong. Ipukin na ba, ira kayo ang apoy diteten ikaw hindi on na ba. Tanang language ay kakakokoro ay ka-apoy may siya. Sinasikat naman ako yan datay ay. Ay apan na itong atapong Saturday, but the Sabbath, kita tapas. Asan uri diteten kan datay di kayo. Diteten Greek, tukura kayo asan naman di kayo makuriyan tayo para Sabaton. Aneran the Saturday ro ya. Tanan Spanish, Spain, Sabado. Portuguese, Sabado. Italian, Sabato. French, ketatan French, Samedi. Ketatan Saman, Samstek. Ketatan Russia, Sobota. Ketatan Polish in Poland, Sobota. Ketatan Persia, Sombat, Sambin. Ketatan Hindi, Sombat. Aban nalaya tuta na aroma ta kain India yung rana bang kain dai kayo. To yes to yes yakin na. Ikaw na no nagi. Debong Sambat ba Saturday, sita po Saturday. Sambat, debong diran the week. Debong Sambat and dadaran Hindi. Teteten Arabia asabit o teteten rasine sabatum. Tanan te kay kapan abanin nano na tepung Saturday. Abanin kabara on te na Saturday yan pa tetabas. Takay suwan. Pun nakita na ko orage.
Sa si kateri ang anda tutan ba yara kay sa sipena ko ngai kain kiribas materai yayo. O iyo to ba yai ko ikan teakin na ko imitar umamano. Sinakarawan yang oye. Sa kita pa yang sinakaunti kay mate pa sinapun karawan yang oye. Bayo tapay bara teakin. Yara ngai kay sa sipena ko na tata bangai sara na ngai Monday. Pati mo ano pong? Sara na Tuesday, bata ka wapong. Sara na Wednesday, bata ka tinapong. Sara na Thursday, bata ka hapong. Sara na Friday, bata ka nimapong. Sara na Saturday, bata ka ano pong. O sara na Sunday, bata tapas. Tirabo ka na guys. No, ayo ta ka nga. Nararay na ni Kipas. Naba ni kapan ang hindi, aban tiwan naba. Aban ni kukuha. Sito na tatapasan, bata ka ano pong. Dapong nga ito ka ano pong, bunangaya the Sabbath. Mangaira, ya ko ako nararay ni Kipas. Silo yung tukuro, kaya monay arate dapong. Amonday pong, kaya po sukuna ba inanunoro na ko. Ni karakuha, silo ko na banda pong ayo. Yay tatay ito wanay, ikana ko tinungon ko sa miyang. Teka na ko ba na? Oy, yang ako sisira kaya nga, yara kaya ko ako ngay arate ngay na Kipas. Mananunday yan pong. Yara kaya ko ako. O yan ako, na kung the language board, nga di board kaya control the data ni kawin ni Kipas. Akyat kaya ko. Ni karakuha yun siya na kumanda ka na ko ba na? Ni karakuha tatay ni kayo. Awaki ako na ni kaya kabayera. Kaya ko ako rin tete, naranbong, natukura kinakaban na ikamin ng tiyon na. The dictionary, kanak manura dictionary. Dictionary karang ginak. 7 days is Saturday, the 7th day of the week. On the 7th. Sagi karakaan, mga nuri ang dictionary gaway, gerang atake, the Webster materanar, anaban ang tagin na naban. At the 7th day, on Saturday. Tapay na ba itong sa ranida yung baka hindi karasan kay Sipong, ibugin na ba, sikakuwa at kay Sipong, punditabas kay Saturday, naroon na rin kamatuha, diri kasi naroon na stayakin na datayo. O, ito ka ba na pa yan ang kakawag? The Royal Observatory, may Greenwich, England. Titabori, tawaron ditay, may mon pilinon na, panikarakuwa tabong ngay. Akakuwa ba, akyat itayabo, inanon pipirin bong in the week. Akyat itayabo. Akyat the time I lost. Aran ano na babunti tabas sa rin kuwaran di odo teman sin karga ni bahay punsita po na pa ma as subservo ni kawagin nanda pong ngayo ngay rakis kawagin at takay suwan pong aki apura na ipunti mato o tabay ya kakawagin na puni yuta ya ikameo na pankarwa ta pong ngayo ara sa bubugin na baya pong nasa kaya pong hana pong diyaso yuta ya ti mato ni kawagin at tabas na yeron na rin kawagin na gimangko imaindigin da yuta ya karga ni bahay ta makorowo. Saranida baka hindi ka resan kasi Sipong ibugin na pa. Apo turun ka ba niya penen kawagin na debong at kay Sipong. At tapas. Petro man ko rakin ka ba niya. Pauro. Gerin ukan nambi por maporoni awaro ko itataro ni o yay mane ba ya yutay yay. O Pauro irin na ko ya narwaro na o dei yan tapay para tinunga at tapas. Antara Pauro irin ka to tapas tinunga at tapas. Inanon tumantap. Dei yutay. O saksi yutay. Ini niya na patanan sintay de kasagi utaya. Nano na atapas sinabay kasagi utaya. Ang kiyo siya na kumandaman niya ba? O abubusi ba na tagi kay na ko yan tapas ay narok. Ang kiya mga roko tapas tari mga roko tapas. Yak na yatagi na kinandabong arimin mga tapas arimina. O kuripen ita kawan butak nungora na tagi tiyaso. Amen. Even the non-Gentiles, Yudaya kasagrisan sagi utaya akawa kinana patatabas. On the tabas sa osin ako matarawan takawari may dadikin takaranga doon na oris tako yay ba na yay tinnen tataro. O si takatakan tete na ko yain ni akyaro ko ikaki. Ay ni akamen kakawagin na tabas hindi tapoyo. Tatakan na ko sa tamakuro na doon na tigi mo na tabuin. Ay menay nonon tatamin na nabong duwa. Yay ka karawon yang oyo to na bong duwa. To bong ariyo siya Yesu. Akya takan tabong. Tatayan. Ngana ko na tigi buwan ay menay inanon tatamnay na nabong duwa. Teteka ka bunga nakikan temera, kuriya kemera. Ita kinakikay papunta pong the day. Iya kita kinakba which day of the week. Ake teka na. Maka nasa nula tapay yaran nung nagbatirahan nagbata pong ginaya nung nagari mena yay iwane. Gino ko ito na tatami yarori o menan demin brabes o menan na pong duwe. Tapong gira
Sa siya tayo nga mandayan ng grupo katabi, nanuri ang matayo, tumakuruan at bimawa, at kipuan ng wanuwa, mga yawian de tabas na banasin Diyamata. Mga yawian de tabas na banasin Diyamata. Daw, yay tepong tetabas, yan, no, iuwi ay Yesu de tabas. No, uwian de tabas Yesu. No, tepong are, imi yayiwane, are tau ba na pong duya, pun tetabas. Pun tetabas, tepong ano ba, direte de manikibo ay kay. Are nano na, siya kakaya de ginano na dawa na. Paano pong duwa, aran takaw sa tumakuro duwa na dabuina, punta tapas na rin dati akin nagiro yung evangelyo. Paano tapas sa karikipayin, karikipayin, punta na pong nabaduwa, aran takaw sa. Punta sa karikipayin, Yesu ang takaw sa. Na yaro na, karikipayin. Yakipitaki. Ito tatakan, takaw sa tumakuro dumimaw, ay na namakaya, Isaac, akiatawa na suwat Yesu, mauni makina ni Yesu. Sino makina Yesu, ustawa na suwa, ni ko tagi matatapas at takawan suwa, yon takay sipong, anariyan kawakinaki. Daw, tatabas iyang at Yesu ang takarikipay. Iyang at Yesu ay sinay. Ikaw ang kinagido yan namata. Ikaw ang kinagido ni Yesu. Ikaw rin niya kinagido yan na rin ni Yesu. Pun ka ni kinaya ng makan at Yesu at tatabas. Makan ang karikipay, yon karikira ni kapane. O ay nakawa kinakinabat at tatabas at takay sibongan, tiyon na babo. Naroon dati kinagido itaya. Tumakurono pimano, wabimo, madanua. Paron karawan na bangkay, meon na ba na bangkay, ikan na karoy. Gaya na punti imataw. Punta na tayo kayo. O yero yan na ba, mi karik. Marami, paano tayo imataw. O ayo, oro na rin mo paano na kumay, yomatan ka ba na yan, taro mauri, imataw. Hindi o yak yakurag. On the tabas yakurag. Punta na tayo kayo. Raw, ayo, ay tayo ni Brabas, ibukin tayo kan demoy ang hari karawa. Tayo kayo, yan kamatungay kayo Yeso. Paano mga bubuta kinabawa matan tabas, nikato tabas, demoy nga ari karawa. Amen. Daw, tabas ari mayitin, ari karawa kiyitin, karikan bayad mo karuwa, ang mga buntapas na kinapa, yitin na rata kawuwa, ikarawa. Saranira baka hindi kari sa nikay sibong ibugin na ba, akawa kina na bawa mata, nikapanay, tapong ngayon. Nano, anang may suama tayo na kunan kawagin na tabong ngayon. Hindi nga na po suway kawagin na tabong ngayon. Makaigawa mo. Tiya suway nga nung nabamtay po ko ng mga kawagin na tabong ngayon tapo ay takay sipong. Paya tako tiya suwa, paano ko ano mataman tapo ay kamais. May miyang, may mayak. May China, may Maynok, may Maya, may Rusa, may Europe, may Africa, may Amerika. Man tapo na ko. Ano matatiya suwang kami ni kabane. Saksi ay kami na ikay ito ang oray kay. Saksi ay kakakuhaan tayo ay. Mang kami ni kapane, ano ang matatiyaso? Kami ay kakamura. Nakana ko ba na mayo yon, grupo kayo. Ang kami ay nakamura na ba? Yon, the live stream. Tiyaso ay inoin kami na ba na kung kawagin ang datapas sa takais po. Datay di kaya. Pambi pa ay di kapane. Saksi kira pa. Papunta na pa ay tiyaso. Papunta ko, takais pong anatapas iyo ayason. Ano ba nini ko taki boton no madan tatay tuwana. Yung nga kasi kokoro na ron ayo may yay debog tuwana sila mga banini ko taki. Hindi na si tuwana. Dokuwa matakanta nga si tuwana. Babugin na. Papunsite man na tiyo mata. Yesa ni mate. Ibugin na rapuran ka pa. Awan na pun na raputo ay Yesu. O nga yang ni kami na tangi da Yesu na tayo kayo. Pa nakakapaya yung kami ni kapan. Kami ay kamasan ng oran na tayo ka. Yon naramon kami na kung tayo kayo. Pa yera kay Saranira baka in the 7th day. O nakon na ganda yung apong kanda sinangin mga kanakwa. Yera kay Sarana kinabatan kariyerya ng ogin ni Yesu. Tanan Adventist. Sa mga kaparan na kuhan, may mana sa kaparan na kuhan, ika na kami, tiya ka ni kagawin ako, pakam na kaya kaantay di kayo. Kanano po kuwayo, kaya kain na nung dita po ng kungurayay, katiya pa yung dita po ng kungurayay, kuriya kaya kandin, dokumenting. Kanano po, kumata ko, live stream dita yay. Nambatawa na, ika kuwa, tatabas sa, takaisipong, punta kayo suwa na pong, ikaroy tiya suwa, tabuy, ay mo sirawayay. Ika kuwa na tabas, kuwa tiya suwa, punta kayo sipong, arisanan na ngayon, ikilibas ng tabong ngay, bahit ako ano pong. Kanang kukakuha na ba, manteka kasi sen, kaparan ako mantapay para, comment na ba na ano kesa, iyang ikakuha. Ano yung na, itangiri ang tuwa manakan ni Yesu, nana kong termaurin, dumanta pun kato tapas, narwaro na. Kanang kukakuha na ba, nakukandimin na ba Yesu, na yun, Petro, apotro, kaya ka na ba ng comment, tatay di kaya. Nakondagan tayong apong, iyarang kay Saranira, pa Adventist, kitan kariyerya
nangoki ni Yesu. Kanda pa ni kabayan kabanan na natangi na Yesu antay di kayo. Inameme na iromin tayo na kuna roy aswara sunim makin. Manatangi na Yesu ay arawya awara sa kameo. Kambasan na pa. Sanga bayra nubo de takongora nang nikokongora yo. Boya. Sina nuna tuta na de takongora ya kanong ginuntay kayo uriya tanan ni nande de preschool. Kataragi na ko de aratan iri diginda yo ano ko po sabusi baya kerak baya kanwa de temad na yo padnas paspat de baya daw ayo na kanwa ya ke kada iya mi de drabay ka kamasan rangora ri ni kari ka doon takaparapa tayo kana i tanan sisirak tira na kampura na panukuli mi sila kayo kaya takaparapa doon tayo kaya katay ka nakaparapa yara aswa to na mga na pada the 7th-day Adventist nono ko ting among nakaparan ako the Adventist nono kay yarang ibubuto yon nakaparan ako the 7th day yara kay saranak pa the 7th day naroon na kamnongon yung takaparapa tayo tapos ako na kay 7th keepers ke orang kia wala pun kaya ngayon na kakaibon ngayon the 7th keeper paibon tatatalo na pa the tabes the Sunday matira ta ko pa para okay ay reta ko pa kakawag di tanani biyo ba kay sinakabusa sinerang ko na rin kana ko rin bayi ka
nga nga de, iya rep daw ta kasi kire kire yo.